Welcome back sa ating YouTube channel, ang Magkapatid LOFT. It's all about pigeon mga kalapatids. Huwag kakalimutan mag-like mga kalapatids at syempre mag-subscribe sa ating YouTube channel. At pindutin nyo na rin yung bell para lagi kayong updated sa ating mga i-upload na mga video. Ang unang-unang gamot na ipapakita natin ay ang SalmoStop. Ito ang gamot natin na maaaring gamitin sa sakit na salmonella ng mga ibon natin. Karaniwan naman na palatandaan ng isang may sakit na ibon na may salmonella ay yung ipot nila na nagkukulay green at saka namamayat na sila. Ito ang example ng mga ibon na may hindi pa malubhang sakit na salmonella. Kumbaga mild lang. Ito yung ibon na may salmonella na namamayat siya ng paunti-unti. Ito naman yung medyo malala na may salmonella. Halos tubig na yung kanyang iniipot. Ngayon, huwag natin hayaan yung mga ibon natin na maging ganyan. Kaya kailangan agapan natin. Kaya kapag yung mga ibon nyo ay nakakakita na kayo ng senyales na may salmonella, isalmostop na yan para maganda ang ibon natin. Ang pangalawa naman ay ang Doxyplus. Ito ang karaniwan na ginagamit namin na pamplashing sa mga ibon natin. Once na nagkakarera tayo o kaya naman pag nagbe-breed tayo. Pag nag-breed tayo, para maganda-ganda yung ilabas nilang similya. Ngayon kapag sa race naman maganda-ganda naman yung pagdating nila tsaka malinis yung katawan nila bago sila ikarga ng training o kaya ng derby. Ang pangatlo naman natin na ipapakita ay ang Rakdapastig. Isa siya sa mga gamot na pang deworm natin sa mga ibon natin. Isa yan sa mabisa na pagtanggal ng mga bulate ng mga kalapati natin. Kaya ayan ang karaniwan na ginagamit natin kapag once na magdi-deworm tayo para maganda yung katawan ng mga ibon natin. Kasi yung mga bulate na yan umaagaw yan sa sustansya na nakakain ng ibon natin. Ngayon, ito yung karaniwan na meron ng bulate yung ibon natin. Ayun yung mga type ng ipot na karaniwan na nakikita natin na kailangan na natin na mag-deworm sa mga ibon para nang sa ganun ay maging masustansya sila. Ito yung isang type ng bulate na karaniwan na makikita sa mga ibon. At saka etong tinatawag na tapeworm. Ito yung kalimitan na kailangan natin tanggalin para nang sa ganun yung kalapati natin ay malakas yung resistensya para wala silang kaagaw na sustansya sa mga ibon. Ang pang-apat na ipapakita natin ay ang kanker. Ito ang karaniwan na ginagamot natin sa mga ibon natin na magkakaroon ng kanker. Kaya kailangan natin agapan bago siya maging malala na kanker, kasi nga kapag medyo malala na yung kanker matagal-tagal na gamutan ang gagawin natin sa mga ibon natin. Etong kanker na to, isa siya sa pinakamabisa na pangtanggal sa mga ibon natin na may kanker. Karaniwan sa mga ibon natin talaga, lahat ng mga ibon ay may kanker na. Kaya kailangan natin magpainom sa kanila ng anti-kanker para nang sa ganun hindi lumabas yung kanker ng kalapati. At eto ang isa sa mga example na may kanker yung ibon natin. Ayun yung parang keso na makikita sa loob ng bibig ng ibon natin. Kaya nang sa ganun wag natin hayaan na maging ganyan yung ibon natin na magkaroon ng kanker. Kaya kailangan gumamit tayo at much as possible ng anti-kanker para nang sa ganun yung ibon natin hindi mawalan ng gana sa pagkain. Kasi once na bumarayan sa lalamunan nila may mga times na parang ayaw na nila kumain kasi nga hindi naman nila nalulunok yung kinain nila. Kaya sana sa mga nag-iibon wag natin hayaan na yung ibon natin ay magkaroon ng ganyan, magkaroon ng sakit na kanker, kasi isa yan sa pinakamahirap na sakit sa mga ibon. Kasi nga hindi sila nakakain hanggang sa mamayat sila, hanggang sa kalaunan mamatay na lang sila kasi nga dahil sa nakabara sa loob ng bibig nila. Kaya hanggang maaga gumamit na tayo ng anti-kanker para maiwasan natin yung mga ganyang sakit ng ibon natin. Ngayon naman ay mapunta tayo sa pang-lima nating gamot. Ayan ay ang Curegold. Ito yung karaniwan na ginagamit namin sa mga ibon namin sa respiratory nila, sa respiratory body. Bale, ito yung karaniwan na ginagamit natin, yung Curegold. At the same time, ito rin yung ginagamit natin para sa mga may one eye cold na mga kalapate. Ito yung kalamitan na makikita natin sa mga ibon natin na pag hindi pa siya malala, nagluluwa-luwa. Kaya kailangan agapan natin ng maaga yan, kasi may mga times na ito yung mga mangyayari sa mga ibon natin. May mga example tayo na ipapakita, kaya wag natin hayaan na maging ganyan yung mga ibon natin, kasi nga mahihirap tanggalin yan at saka mabilis makahawa sa mga ibon natin. Isa pa nga pala sa mga kailangan natin gawin ay yung hihiwalay na yung mga nakikita natin na may sakit na one eye cold, kasi nga mabilis manghawa yan sa mga ibon natin. Once na nagawa-hawa yan, mahihirapan na tayong magamot at mas malaki yung magagastos natin sa pagpapagamot ng mga ibon natin dahil sa one eye cold na yan na nagawahawa. Ito yung mga example na nangyayari sa mga ibon natin na may one eye cold. Ito yan siya, yung etong nagluluha ng mga kalabati natin, kaya wag natin hayaan na umabot sa ganito yung ibon natin, kasi once na umabot sa ganito napakahirap nang alisin yan, kasi nga maghahawa-hawa na yung mga ibon natin. Kaya hanggat maaari, kapag isa pa lang yung nakikita natin na may luwa-luwa yung mata nila, ihiwalay na natin para nang sa ganun hindi ganun kalaki yung maging expenses natin sa pagpapagamot ng mga ibon natin, kasi once na maghahawa-hawa yan, napakalaking gastos yan at saka napakahirap tanggalin yan sa mga ibon once na nagawa-hawa na, kasi nga sobrang dami ng ibon na maapektuhan. Pero once na makikita nyo na isa pa lang, ihiwalay na natin at gamutin na natin ng isa sa i-recommenda namin na Curegold, kasi subok na natin yan yung gamot na Curegold. Kaya maraming salamat. Ngayon naman mapunta tayo sa pang-anim na gamot na ginagamit natin sa mga ibon natin. Etong reload na to ginagamit natin to sa pang araw-araw at saka sa pang recovery ng ibon natin. Once na ilinagay siya sa truck, once na training, may mga times na nai-stress yung ibon natin dahil pag once na linagay yan sa truck, napakarami nilang kasama. At the same time, yung biyahe pa. Tapos pag binitawan yung mga ibon, isa na yun sa mga stress ng ibon. Kaya once na dumarating yung ibon natin galing training or galing derby, pinapatakan natin ng reload para nang sa ganun mabawas-bawasan yung pagka-stress ng ibon natin. Ngayon naman mapunta tayo sa pampito nating gamot na ipapakita. Ito ang Protolite. Isa siyang electrolyte. Ito yung karaniwan na ginagamit natin na pangsalubong sa ibon natin once na dumating siya galing training or galing race, kasi isa to sa pinakamabisa na anti-stress para sa mga ibon. Once na nakainom sila, nare-recover agad yung pagka-stress nila at saka yung pagod nila sa paglipad nila, kasi medyo mahaba-haba yung paglipad nila. Kaya ito yung karaniwan na isinasalubong namin sa mga ibon. Nga pala, ang pagtimpla nito ay hinahalo lang sa tubig para nang sa ganun pagkainom ng ibon pumasok agad sa katawan nila at mabawas-bawasan yung stress na nangyari sa kanila. Ang pangwalo at ang huling-huli natin na ipapakita na gamot ay ang Dynamite. Ito ay isang shampoo ng ibon. Bali, hinahalo siya sa tubig para nang sa ganun mamatay yung mga kuto ng mga ibon natin, kasi once na may kuto yung ibon natin, maagaw din yan ng sustansya sa mga ibon natin. Kaya once na during race o kaya kapag mga breeding session, kalimitan na ginagamit na natin to para nang sa ganun yung mga hanip or mga kuto ng ibon natin mamatay, kasi nga napaka importante na yung ibon natin pinapaliguan natin at the same time tinatanggal natin yung mga kuto na nakakapit sa mga balahibo nila. Lalo yung mga maliliit na koto kung tawagin ay hanip, kailangan maialis natin sa mga ibon natin yan kasi nakakakuha yan ng sustansya sa ibon natin. Hanggang dito na lang mga kalapatid, sana marami kayong natutunan sa mga ipinakita nating gamot ng mga ibon natin. Para nang sa ganun ay maiwasan natin yung mga sakit at saka malaman natin kung ano yung mga dapat natin ibigay sa mga ibon natin. Kung may mga natutunan kayo sa mga gamot na ipinakita natin, lalong lalo na sa mga newbie na katulad ko, mag-like na kayo and then mag-subscribe. Tapos pindutin nyo na rin yung bell button para lagi kayong updated sa mga i-upload natin mga videos sa channel natin. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.